Hi, hello, good afternoon, welcome to my YouTube channel. Ayan, may orientation kami today. So, mayroon na naman akong work. So, samahan niyo ako mamaya may orientation kami. Bye! So, yan guys, pupunta po ako ng barangay. Kasi may orientation daw kami para sa aming trabaho. Medyo malayo po yung barangay. Kailangan meron tayong mask at alcohol. Pag-antay na yung dalawa lang muna kami. Kasama. So, nag-antay na lang ako ng kasama namin. Wala. So, ayan guys, mga kasama ko nandun pa sa labas. Hindi pa kasi nagsimula ng orient. Kaya nag-aantay sila. Hoy, na daw kayo! Maulan dito guys.
sekretary ng barangay.